Nabaka. Baka! Nabaka, okay kayo. Saan problema nimo? What's up mga kablawiks? Kung bago ka lang nasalanta sa aking channel, please subscribe my channel. Click the notification bell para mas manotify kayo agad pag meron akong bagong upload na video. Yo! Gidi. Ala, oy. Buo ko. Bigat mo. No? Kaya dahil sa problema nimo, day. Ay, matagilugin! Oh, da! Dai. Ano pa tao? Ano siya? Uy! Tumban ha? Pagunitin na yan ko, ana. Malito ang giyan ay. Ipol ko no. Ba? Kanon kan ba kanon? Ang baka, tawag ng baka. Ang gaganangin pang baka, marupag.